Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi sa iyo, Sir Pipi. Ako po si Shane at lagi din po ako nakikinig sa inyong mga kwento. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay naganap maraming taon na ang nakalipas. At ito ay tungkol sa masaklap naming naging karanasan. Ang totoo po, hindi ako naniniwala sa mga kwentong katatakutan at kababalagan dati. Kahit po sa mga aswang at engkanto. Kahit nga po yung mga sanib at kulap na sinasabi, ay hindi rin ako noon naniniwala. Para sa akin po kasi, parte lamang ito ng ating mga kwentong bayan. Pero nagbago pong lahat ang paniniwala kong ito nang maranasan ko mismo yung mga hindi pangkaraniwang pangyayari sa aking buhay. Sa totoo lang po, ilang buwan na akong nakikinig sa inyong mga kwento. Pero ngayon lang talaga akong nagpasya na ibahagi. Kasi tuwing babalaking ko ay nagdadalawang isip talaga ako. Dahil na rin po sa grabing nangyari sa pamilya namin. Naninirahan po kami noon sa probinsya nila nanay. Masaya naman kami kahit pa medyo may kahirapan ang aming pamumuhay. 3 na po kaming magkakapatid noon at ako po ang pangalawa. Ni minsan ay hindi ko nakikitang nag-away yung mga magulang namin. Mahal nila yung isa't isa at pareho silang malambing. At dahil sa ipinapakita nilang magandang pagsasamahan, kung kaya marahil ay iyon din ang namana naming magkakapatid. Magkakasundo kami at hindi rin nag-aaway. Ano pat mahal na mahal namin ang isa't isa. Lalong-lalo na yung mga magulang namin. Isang araw ay biglang dumating sa bahay namin ang tsuy ni nanay. Galing kami sa paaralan ng ate ko noon. At nadatnan na namin nasa bahay ito. Pinakilala siya sa amin ni nanay. Yun pa lang kasi yung unang pagkakataon na ito ay nakita namin. Mukha naman siyang mabait pero hindi gusto ni ate yung pansamantalang pagtira ng tsuy ni nanay sa bahay namin. Nang minsang magkausap kami ay sinabi niyang may nararamdaman siyang kakaiba sa lolo namin at masama yung nararamdaman niya. Sinabi ko naman noon sa ate ko na hayaan na lang dahil total naman ay sandali lang ito at hindi magtatagal. Makaranang ilan pang araw, pati ako ay may napapansin ng hindi maganda. Hindi lang tungkol sa madalas na paglabas nito ng bahay namin at pakikipag-inuman, kundi yung mga kakaibang bagay na ginagawa niya. Minsan nga ay nakita ko itong nakaluhod. Nakapikit siya at hindi gumagalaw, na may nakatali pang itim na tela sa kanyang ulo. At kapag kakain kami ay hindi talaga ito sumasabay sa amin. Kahit ano pang pilit ang aming gawin ay hindi talaga ito sumasabay. Kaya kahit isang beses ay hindi ko ito nakitang kumain. Isang araw, nang pagkagaling ko sa paaralan, ay naabutan ko itong may ipinapahid sa kanyang buong katawan.
Wala noon ang mga magulang namin at kasama nila yung bunso naming kapatid. Habang si ate naman ay nasa paaralan pa. Sa takot ko ay lumabas na lang uli ako ng bahay. Naging maingat ako at hindi ko talaga ipinaalam na ako ay dumating na. Dahan-dahan akong lumabas ng pinto. Halos gumapang na nga ako pagkat ayoko talagang malaman niyang naroon ako. Nang makalayo na ako ng bagya sa bahay namin, ay saka pa lang ako tumayo at kumaripas ng takbo. Nanatili pa ang tsuhin ni nanay sa amin ng ilan pang mga araw. At habang nagtatagal siya sa amin, ay unti-unti kong nakikita yung mga pagbabago sa kanya. Lalong-lalo na pagdating sa kanyang mukha. Halos hindi ko na nga magawang tumingin pa sa kanya dahil na rin sa takot. At yung tatay namin ay hindi na nilubayan ng sakit. Lagi na lang siyang may dinaramdam sa kanyang katawan. At madalas kapag gabi, kapag lumabas na ng bahay ang tsuhin ni nanay, makalipas lang ang ilang minuto, ay nakakaramdam na kami ng mga pagkilos doon sa aming bubungan. Pero hindi doon nagtapos ang lahat. Dahil isang gabi ay umuwi ito sa bahay namin na may mga sugat at duguan, na nangingintab din ang kanyang katawan dahil sa ipinahid niyang langis. Hindi na bagong bagay para sa akin iyon, dahil sa nakita ko na nga siyang minsan na ginagawa iyon. Galit na galit siya nung mga oras na yon at kinuha niya yung itak ni tatay na nakasabit sa dingding. Alanganing oras na noon kung kaya natutulog na kami. Nagising na lang ako at si ate dahil sa ingay na aming narinig. Tinanong siya ni nanay kung ano ang nangyari. At sinabi naman niyang mayroon daw siyang nakaaway sa inuman. Pinagtulungan umano siya. Maya-maya ay marami na ngang tao sa labas ng bahay namin. Kaya nagtaka ang mga magulang namin. Naisip nilang parang hindi lang yata yung mga kainuman niya ang galit sa kanya. Parang kalahati yata ng baryo namin ay magkakasamang nagpunta at hinahanap siya. Nagliwanag yung labas ng bahay namin dahil sa mga dala nilang sulo. May mga dala din silang itak at mga bagakay. At gusto talaga nilang patayin ang tsuhin ni nanay. Kaya nagsimula na magduda ang tatay namin. Hanggang sa biglang may sumigaw sa labas. At pilit na ipinalalabas kanila nanay ang tsuhin niya. Na narinig talaga naming sinabi nila na aswang umano ito. Nung puntong iyon ay hindi naman kami nakapaganda, pagkat walang-wala talaga sa aming isipan na gagawin iyon ng tsuhin ni nanay sa amin. Nakita ko na lang na nakaangat na ang kamay nito na may hawak na itak. At una niyang tinaga si tatay na agad namang bumagsak sa sahig. Matapos iyon ay agad niyang isinunod si nanay. At nang bumagsak na rin si nanay ay nakita kong papunta na ito sa aming magkakapatid. Sa sobrang takot ko ay naapatakbo na ako at lumundag sa may bintana. Narinig ko pa yung mga nakakatakot na sigaw ng mga kapatid ko pero wala akong magawa. Tumakbo ako sa mga tao at humingi ng tulong. Pinasok nila ang bahay namin
Pero hindi na nila naabutan yung tsuhin ni nanay na nakapagtataka talaga. Dahil bigla na lang itong nawala. Nang wala ng panganib ay saka pa lang ako pumasok muli ng aming bahay. At nakita kong inaasikaso na nila yung mga magulang at kapatid ko. Nagkalat ang dugo sa bahay namin. Nakita kong kapwa pa humihinga yung mga magulang namin pero pareho din silang maluba ang tama. Habang yung ate ko at bunso naming kapatid ay pareho nang hindi gumagalaw. Sinubukan pang dalhin ng mga kababaryo namin silang lahat sa paggamutan. Pero hindi na talaga umabot pang buhay yung mga kapatid ko. Mapalad naman na parehong nabuhay yung mga magulang namin. Pero hindi na naging maganda yung pagsasama nila. Nasira na ito ng tuluyan. Nasira na yung buhay namin. Dahil sa kawalang hiyaan ng tsuhin ni nanay na isa palang aswang. Na hindi pa pala ito nakontento nung gabing iyon. Na matapos pagtatagain yung mga magulang at kapatid ko ay nanaga pa pala ng maraming tao. Ayon sa balitang nakarating sa amin, lahat umano ng makasalubong nito sa daan ay walang pag-aalinlangan niyang tinataga. Dumayo pa nga umano ito sa isang lamay at lahat ng naroon ay kanya ring walang habas na tinaga. Na ultimo kahit patay ay hindi rin niya pinalampas. Sabi ng isang matandang kakilala namin, ang nakikita niyang dahilan na maaaring ikinagalit nito ay marahil yung pagkakabisto ng mga taga roon sa amin ukol sa pagiging aswang niya. Na sa tindi ng kanyang galit ay nakita ko talaga wala ito sa kanyang sarili at katinuan. Para siyang may sabi, para itong sinaniban ng demonyo. Na sa tuwing maaalala ko yung pangyayaring iyon, ay napapapikit na lang talaga ako kapag nakikita ko yung kanyang nakakatakot na muka sa aking alaala. Sinisi ni tatay si nanay kung bakit pinatuloy pa niya sa bahay namin ang kanyang tsuhin. Kung dati-rati ay hindi ko sila nakikita nag-aaway, nung mga panahong iyon ay halos araw-araw. Wala nga yatang sandali na hindi sila nag-aaway at nagbabangayan. Hanggang sa isang araw ay nagpasya na lang si tatay. Nagulat talaga ako noon nang hindi niya ako papasukin sa paaralan. Umaanap siya ng tiyempo. At nang umalis na si nanay ng bahay para mamalengke, ay itinakas na niya ako. Sumama naman ako kay tatay dahil naunawaan ko siya. Nang tanging hangad lang talaga niya ay yung kaligtasan ko. Nangangamba kasi noon si tatay na baka bigla pang bumalik sa bahay namin ang tsuhin ni nanay. Natakot siya baka bigla na lang itong sumulpot doon sa bahay namin at patayin din ako. Nagpunta kami ni tatay sa kanilang probinsya at doon nanirahan. Makalipas ang ilang buwan ay may nakarating sa aming balita. Namamasura na lang daw ang nanay ko doon sa kanilang probinsya. Parang nasiraan na umano ito ng ulo na hindi na pumipermi sa bahay namin at nagpapagala-gala. Kaya dahil doon ay parang nakonsensya ako sa naging kalagayan ng nanay ko. At alam kong ganun din naman si tatay pero hindi ko rin siya masisisi. Dahil para naman sa kaligtasan ko yung kanyang ginawa. At alam kong mahal pa rin naman niya si nanay.
na minsan nga ay sinabi niya sa akin na hindi daw niya dapat isinisi sa nanay namin ang nangyari. Dahil hindi rin naman nito alam na aswang pala ang kanyang tiyuhin. Nasang-ayon ako doon dahil sigurado ako kung alam lang ni nanay na ganun ang tiyuhin niya, siguradong hindi niya talaga ito patatapakin sa bahay namin. Makaraan na ang mahigit 1 taon na doon na kami naninirahan sa probinsya nila tatay, ay nagulat na lang ako isang araw nang dumating doon si nanay. Nagulat talaga ako dahil kabaliktaran sa mga naririnig ko noon ang ayos niya. Sinabi niya sa amin ni tatay na ang tagal daw niya kaming hinanap. Walang sandali na hindi niya kami inisip. Kahit yung mga kapatid ko ay lagi niyang dinadalaw sa sementeryo. Humingi ng tawad si nanay sa amin ni tatay at nagulat siya nang humingi din ng tawad si tatay sa kanya at sinabing mali siya nang isising lahat ng nangyari kay nanay. At nabuo pong muli ang aming pamilya. Nagsimula po kami ng panibago at nanumbalik po yung pagmamahalan sa amin. Pero hindi maiiwasan minsan na maalala ko pa rin yung mga nasawing kapatid ko. Lalong-lalo na yung masaklap na sinapit nila. Parang bangungot sa akin yon. Dahil nakita ko pa talaga yung ayos nila bago sila buhatin ng mga kababaryo namin para dalhin sa paggamutan. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at marami pong salamat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.